Welcome to Simple Mary's Vlog. So today, it's a new day, it's a new vlog. Okay, so today mga kabebes, may tuturo ako sa inyong bagong recipe. At ito ay ang kakulay ng aking damit. Ito ay ang mango float. So, nandito yung picture niya later. Okay, makikita niya dyan, mango float. Okay, so mga kabebes, huwag niyong kalimutang mag-like, comment, and subscribe kapag nagustuhan niyo yung ating video for today. At sana, mag-enjoy kayong manood. Okay, so, tara! Umpisahan na natin ang paggawa ng mango float. Isang kilo ng hinog na mangga. 2 packs, 250 ml all-purpose cream. 1 bag feta crackers. 1 can 390 grams condensed milk. 2 packs crushed graham. Okay, so mga kabebes, start din natin ang paggawa ng mango float. So dito, ang ginagawa ko, ini-slice ko yung mangga, tapos hahatiin ko siya into cubes. And then, dapat maninipis yung pag-slice para hindi tayo mahirapan mamaya pag maglalagay na tayo ng crackers at magle-layer-layer na tayo dyan. Okay, so i-slice lang natin yan. And then afterwards, isusunod naman natin yung pag-mix ng ating mixture. Okay. Okay, so mga kabebes, slice natin yung ating mangga. So, hindi ko naman po sinasabi na ganito yung way or proper way of slicing yung ating mangga. Depende pa din po sa inyo kung ano yung mas nadadalian kayo, mas nakakagaan sa pakiramdam ninyo. Yun po yung gawin ninyo. So, hindi ko naman sinasabi na ito yung tama, ito yung dapat yung gawin. So, dito kasi, dito ako mas nadadalian. Kaya, ganito yung ginagawa ko. So, okay, so mga kabebes, pagpasensyahan nyo na po kung may naririnig kayong kakaibang tunog dyan. Kasi nandito po tayo sa gilid ng kalsada at ang daming dumadaang tambocho. Mga mauusok na tambocho, mga maingay na tambocho. Kaya pagpasensyahan nyo na mga kabebes. Okay, so slice lang natin yung ating mangga hanggang sa matapos.
Okay, so mga kabebes, natapos din yung ating paghiwa ng ating mangga. So, ito na yung nahiwa nating mangga. So, hindi naman pare-pareho yung slicing. Mahalaga, nahiwa natin siya. Okay, so next na gagawin, imimix naman natin yung ating all-purpose cream. Note pala, dapat yung ating all-purpose cream naka-chill siya within 2 hours or 24 hours para mas maganda or mas dumami yung volume ng ating all-purpose cream. Prepare rectangular container or pan. And then, maglalagay tayo ng konting mixture para sa ating base. I-spread lang natin siya. Make sure na malagyan lahat. Okay, so mga kabebes, ang ginagawa ko, inuuna ko yung ating feta crackers. Yan. Ilalagay lang natin siya dyan hanggang sa ma-fill lahat, malagyan lahat. Okay, so nalagyan na natin siya lahat ng crackers and then lalagyan naman natin siya ng crushed grahams. I-spread lang natin ganyan. Make sure na malagyan ulit lahat. Okay. So lalagyan naman na natin ng ating mangga. I-spread lang yung mangga. Ganyan. And then, lalagyan naman na natin siya ng mixture. So, ganyan lang ulit. After ng mixture, lalagyan ulit ng feta crackers. And then, yung ating crushed grahams.
mangga, and then yung ating mixture. So, tatlong ulit yung gagawin natin dito. Okay, so mga kabebes, natapos din yung ating pagli-layer. Ito na yung final product. And then, ilalagay na natin siya sa refrigerator overnight. At ito na talaga yung final product.